Wala kabalo, ngonek budbud ba suman. Okay. 2,000 years later. Time dito sa may bypass Catalunan Grande. Ayan sa Dugyal. So atuon na to ni mga bukuhan diri mga kabingka. So nakikrib manggugog mga sama sa mga budbud, puto balanghoy, upan pa mga kabingka. Tara, food drink tayo. Let's go. So karon mga kabingka, na nakakaroon din sa atong excited nga person mga kabingka. Siyempre, unsa pa ay magpuputrip mukbang og unsa pa na mga kabingka. Ato na ning tilawan ang dugay na kung nakikrib man kan mga puso balangoy o mga budbud, di ba? Ila ka ng budbud asang asa budbud. Okay? So tara, putrip tayo. Let's go. Mga kabingka, nakatay atong segment nakatay puto balanghoy, tapos budbud. Sa wala kabalo, ngonek budbud ba suman. So natay turon nga saging and ubig. So ato aning ilawan ning ano aning balanghoy. Sapa. Pilipino kayo. Yung kanina ito. Ito na kayo kung parang Chano ba siya? Ito naman. Isa kayo ng papo. Ngayon mo cheese ba? Ito ba? Siyempre ang bukod, no? Nanay palang manok. Sige. So, unsa pa yung ginurap? No? Yung dapat highway lang sa tagulong dito sa Catalunan Grande mga kabingka. So, see you in the vlog mga kabingka. Atak na mo din mga kabingka. Tapos ka, baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.